So, meron kaming para sa, yung hindi ko ilalahat, ipapakita ko sa inyo kasi may iba dito confidential. Charot! May confidential na nagaganap. Ito yung, kung sa English pa, ito yung mga sinking funds na tinatawag. Or ito yung mga pinag-iipunan namin. Ang iba-iba yung mga designs. Hello guys! Ayan, ipagpapatuloy natin ating vlog for today. And pasensyahan nyo na, may kalidahi pa rin sa likod. Hayaan nyo na siya dyan dahil hindi pa siya nakuha, hindi pa siya nakamove on. But anyway, today is, pasensya na, medyo maliwanag dito kasi pag isasara ko naman siya. Teka, wait ha. Ganyan lang. Para hindi masyadong masilaw. Kasi pag isasara ko siya, papangit yung lighting. Kasi medyo hindi siya ganun kaliwanag. Kaya yan lang muna ha. Teka, bakit parang palit-ulit yung damit ko sa vlog? Pero ayan, nanonood ako kay Ann Klutz. But anyway, today, actually kahapon sana kasi yung sahod ni Papa. But may delayed ng konti kasi nga dahil sa New Year, kaya may something na may delayed na nagaganap. And, pero kahapon is nag-grocery na ako kasi nga naubos na yung mga wala na snack si Hagrid. Tsaka, diba, may pasok na si Hagrid ngayon. Kaya wala na siyang mga pambaon. So, kaya nag-grocery ako kahapon. So, nag-withdraw na lang ako ng pang-grocery yung naka-allot dito sa aking budget para at least may grocery. Yung grocery naman yung importante kasi yung iba okay lang naman wala. And today, i-share ko lang sa inyo yung update dun sa, syempre, bagong taon. So, kailangan natin ng bagong update sa inyo kung ano yung nagaganap since our family budget tayo. So, kailangan alam nyo kung ano yung budget na nagaganap dito sa bahay namin because it's our family budget. O, diba? Bongga. Eto, meron akong i-share sa inyo na actually matagal ko na rin itong nagamit pero ngayon ko lang i-ano sa inyo. And, yan. Papakita ko muna sa inyo yung mga expenses namin sa, actually, bago yan, meron ako dito. Kasi yung aking planner, hindi pa dumating. In-order ko lang siya online. So, ito yung mga pinagsusulatan ko ng aking budget for now. Yan lang muna. Wala akong choice. And, after ko mag-budget dyan, so kanina nag-ano na ako, pinanghati-hati ko na. So, eto yung aking, hindi ko pa ito na-share sa inyo kasi, yung aking envelope. As you all know, diba, envelope naman, ever since sa mga matagal na nanonood sa akin, envelope naman talaga yung ginagamit ko. Maari namang yung iba, gumagamit sila ng yung wallet na dun inilalagay lahat yung kanilang diba, yung mga gas or something like that. Yung mga ganyan. Pero sa akin lang, hindi nag-work sa akin yon. Kasi gusto ko talaga, hindi ko nakikita lahat at hindi ko nadadala lahat yung mga pera. So, eto yung nag-work talaga sa akin ever since. And kung hindi nyo pa natatry, please mag-try kayo ng ganitong envelope system. So, parati nyo akong tinatanong dati, bakit papel? Sayang naman kung mabubutas siya, ganyan. Mabilis, itatapon lang, ganyan. Update sa aking yung update sa aking envelope. So, this is envelope. Ito na yung mga ginagamit ko. Ayan. This is laminated na to siya, guys. So, kahit ilang, pwede itong magamit. Hindi ito basta-basta masisira. And, yan. Ito yung mga expenses namin every month. So, meron kaming para sa, yung hindi ko ilalahat, ipapakita ko sa inyo kasi may iba dito confidential. Charot! Confidential na nagaganap. Ayan, may yung cable namin. So, may mga pangalan na nakalagay dyan. O, diba, lumilevel up si ate. Ayan, yung allowance ni Papa, yung aming pang grocery, and yung water, at saka yung electric bill. Wait lang. Ayan, may nag-pick up kasi na Black Arrow. So, ayan na, So, pag-pick up ngayon. Nasa na ba ako doon? Sinabi ko! Yun. Yung electric at saka yung water bill namin, nasa isang, lang siya, nasa isang envelope lang kasi, sabay lang kasi silang dumadating at sabay silang binabayaran. And in fairness, diba, sabi ko dati, wala kaming tight kasi nga,
ano ba yun, matagal na yun. Kasi, mas maingay ba? Nag-electric fan kasi ako kasi mainit. Wala kaming tight before kasi nga 'di ba, wala kaming group na simbahan na pinapasukan, but ngayon meron na kaming simbahan na talagang doon kami nagsisimba, which is yung CCF. Kasi before, diba, sa YouTube lang ako nanonood ng CCF. So wala akong group na inaanuhan. So ngayon na meron na kaming church, so meron na kaming tithe. Nag-aalat na kami ng tithe. Ayan, meron kaming rent. Ayan siya. So yung rent, yung sinulat ko na lang siya. Ito, pinaprint ko talaga to. Ayan, pero itong rent, nakalimutan ko siyang isali doon sa hindi ko alam kung bakit siya nakalimutan. So, ito yung mga expenses namin. So, ito may papel sa likod. Dito ko sinusulat yung mga anong kailangan kong i-note na nakalagay dito sa loob ng aming envelope. So, ayan siya. So, kiniklip ko lang siyang ganyan kasi nakaseparate kasi ito. Dalawang klase ng envelope kasi meron ako dito. Ito yung, kung sa English pa, ito yung mga sinking funds na tinatawag. Or ito yung mga pinag-iipunan namin. So, yan. Ayan, tapos na tayo dyan. So, ito naman yung mga pinag-iipunan namin. So, ito. Ganun ako kasi, gusto na ako, nakabisaya na. Kailangan merong specific na pangalan kung saan ilalagay, hindi yung basta lang diba? So, merong vacation sa school ni Hagrid. Ayan. Meron din sa haircut, nilagay ko na lang dito kasi pa rin naman siya. And ito yung tuition. School isa sa school project. School lang yung nalagay ko. School project. And ito tuition. Ito yung tuition. And itong tuition for 2019, ayan, actually may laman na siya. And eto sa birthdays, eto sa birthday medyo maubos-ubos ito kasi kayong January ang daming may birthday. Meron ding as early as January may Christmas may Christmas na savings na. And then yung pinag-ipunan namin is yung aircon. Sana. Ito, clothing or shopping or kung kailangan namin bumili ng damit. And also, yung sofa. Kasi ayaw namin bumili ng sofa kasi basta-basta sofa lang. Meron kaming gusto na sofa na medyo hindi siya mura. Pero, pag-iipunan natin. Okay? Kasi gusto namin yung talagang space saver na mga sofa. Ganyan. So, ito is laminated na to, guys. Ayan, iba-iba yung mga designs na ginawa. Ako mismo yung gumawa nito. Ayan, ganyanin mo siya, ganyanin mo siya, hindi siya mahuhulog yung pera. At saka, for the whole year, magagamit mo na ito. Hindi mo na kailangan bumili-bili pa ng mga envelope. Since ito naman talaga yung nagwo-work sa akin, depende na yun sa inyo kung magwo-work sa inyo or hindi. Pero sa akin, ito yung nagwo-work. Ayan. So, kiniklip ko siya. Ayan, yan yung update sa ating envelope. So, yung mga itong sinking fund na ito yung mga pinag-ipunan namin. Inilalagay ko lang to, itinatago ko lang ito. Mas kasi hindi ako natitempt na gastusin siya kasi alam ko naman sa mga nanay, ito yung nagiging problema natin na natitempt tayo, nagagastos natin yung pera, lalo na nakikita, doon nakaseparate siya pero nakikita pa rin natin yung pera, natitempt tayo na pwedeng utangin ko muna ito, babayaran ko lang sa kasi yun based on my experience, yun yung naging experience ko. Pero, ayan, tatago natin ito. So, eto lang yung every month na aming Tapos, i-share ko din sa inyo soon yung kung ano yung mga natin. Ayan. And then, please do subscribe sa isang channel natin na Budget Mama. Ilalagay ko yung link sa description box, yung link nun, okay? Sana mag-subscribe kayo doon dahil doon yung mga one-on-one talk ng about budgeting. Dito gusto ko vlog lang. May kasamang vlog dito talaga na about budgeting pa rin naman pero may kasamang vlog doon. Kasi meron kasi mga subscriber na gusto nilang one-on-one talk lang, yung direct to the point lang, yung gusto nilang marinig, yun lang.
So at least may ano, lugar kung saan ko pwedeng ma-share yung ibang mga bagay na gustong marinig ng ibang ating subscribers. So yun. So I hope you guys enjoy kasi alam ko hindi na ako makakapag-vlog mamaya dahil medyo magiging busy na rin kami. And yun. So see you in my next video guys. And kukunin ko na kasi si Hagrid. Maya-maya na. Kasi 3:40 yung out niya. And diretso na kami kasi ngayon kami mag-aano ng ticket kasi para hindi kami kasi baka ma-fully book na yung mga tickets for Bohol. So ayun. So yun guys, magpapaalam na ako dito sa inyo and please mag-subscribe kayo kung hindi ka pa nakasubscribe and see you in my next video. Babush!